sa buhay ko. Dati, daily upload tayo, pero mga 3 days na yata ako hindi nakaka-upload kasi I've been doing so much. I've been fixing papers and everything. Super daming ganap na hindi ko pa kayo ma-update. Siguro ma-update ko kayo in the next few days or next few months ko ano talagang inaayos ko. But for now, I'm making this video just to tell you guys that I'm still here. And, buksan natin to. May dumating akong, I think, late na to. Ito yung K-Friends package. It's from Korean Tourism Organization. Ginamit ko na yung mask nito. So, nandun na siya sa, nandun na siya sa wardrobe ko. But, tingnan natin anong laman. Yan. K-Friends. Yan. Meron siyang mask and na ginamit ko na. And meron pang isa dito na, ayan, K-Friends. And meron sila, oh, ngayon ko lang nakita to. May mask lace. And, meron tayong, diba? Meron tayong pouch na parang yung tela ng hanbok. And, wow! Meron pang tote. Hehe, ang cute! Ay, gagamitin ko ito bukas. Yan. Inopen lang natin yung KTO package natin in this video. Joke lang, hindi. Kaya ko binuksan yung video na to. Kasi, guys, nag-monetize na tayo dito sa YouTube. As you can see, may ads na ang aking video. And 6,000 na tayo sa TikTok. So, I think it's right for me to do a giveaway for you guys. So, guys, dito sa video na to, papakita ko sa inyo ano ang giveaway natin. So, wait lang, ayusin ko lang. Okay, since milestone tong pagiging monetize ko sa YouTube, I want to share something for people who wants to start their YouTube then. So, meron tayong dito, Manfrotto Monopod na pamimigay natin sa 1 lucky follower para naman kung gusto nyong mag-YouTube din, you have this monopod with you. Itong monopod, hindi siya parang tripod na matatayo mo kung saan-saan. It's just an extension for you guys if mag-vlog kayo. So, Manfrotto to. So, maganda yung brand. Ito yung mananalo ng first giveaway natin. Yung second giveaway natin, wow! Ang dami natin pamimigay dahil sa milestone na to. I've been waiting for this milestone for so long. Kaya ako magpapag-giveaway and I hope yung mga mananalo sa giveaway na to are those people who really supported me along the way. And here, we have another giveaway. It's from Beauty Glaze. Ito eyeshadow palette siya ng Beauty Glaze. Pakita ko sa inyo yung sa akin para makita niyo how it looks like. Ito yung itsura nung giveaway natin na palette. Yan. Madami siyang ganyan. Super dami. Ayan. Ayan. Beauty Glaze na eyeshadow palette. Tapos, may kasama siyang eyebrow gel. Volume mascara. Ang layo ko pala sa camera, sorry. Meron din black waterproof eyeliner. Meron din tayong, oops, meron pang isa. Nasaan yung isa? Primer. Wow, may kasama pa palang primer to. Tapos may kasama ding lipstick. Meron din kasamang brushes. So, yan. Pamimigay natin sa 1 lucky winner to. Beauty Glaze products. And meron pang isa. Meron kasing isang nanalo sa K-Talks episode natin na hanggang ngayon di pa rin niya kiniklaim. So, pamimigay ko na lang sa iba. Puro to photo cards. Tapos may CosRX product and funds. So, ayan. Pamimigay ko sa inyo ang daming photo cards nito. So, super lucky ng mananalo nito. Iba-ibang photo cards. May GOT7, may 17, may EXO yata. Tsaka may girl groups din. So, nandito lahat. So, pinakita ko na sa inyo yung tatlong giveaway natin. Meron tayong 4th package na i-giveaway. Pero nasa TikTok account ko to. If you wanna join, go to my TikTok account. And yung username ko sa TikTok is It's So Therese pa rin. And ito, Sergi Light Products. Favorite ko yung Sergi Light, guys. Nung nasa Manila ako, skincare clinics na pinupuntahan ko lang is Sergi Light and Skin 101. Other than that, wala na talaga. Itong Sergi Light, super love ko kasi yun, malapit sa UST nun yung Sergi Light and super effective ng products nila sa akin. So, ayan, meron tayo nung acne treatment set nila and hindi to i-giveaway dito sa YouTube. Nasa TikTok account ko, so look for my post. Yung gagawin nyo lang dun sa post ko is like, comment, and tag a friend in the post. So, ayan. Tapos, itong tatlong to, yung K-pop photo cards, Beauty Glaze products, and yung monopod. You just need to subscribe, like this video, and comment down below anong K-drama yung pinapanood nyo ngayon.
K-drama or series. Sige, kahit anong series. Kasi gusto ko lang explore kung ano-ano nyo. So, ayan guys. And comment nyo din yung Instagram account nyo or Facebook account nyo para din malaman ko kung paano ko kayo i-contact. Kasi ayoko na mangyari yung dati na na ito, yung nanalo nung dun sa photo cards na hindi ko na siya makontak kasi yun, sayang naman yung napanalungan niya. And there, that's a quick update lang for today. I don't wanna keep this long kasi the next few days, madami na tayong videos ulit. And I really just wanna update you kasi meron iba na nag-ask, nasaan na ako? Ganun. Sorry na wala ako the past days. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And I hope to see you tomorrow every day. It's promise, I'll be there tomorrow. I will not ghost you in our every date tomorrow. So thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. And see you tomorrow.